Narito ng mga malalaking balitang Central Luzon nitong nakarang linggo. Pampanga, nanatiling top producer ng tilapia sa bansa, pagpapatas ang produksyon sa CL, tiniyak ng BIFAR Region 3. 100 million pesos sa pondo, inilaan na ng DPWH para sa engineering intervention kontra landslide sa Arayat. Nawawalang bata na tagpuang patay sa kapitbahay. 16 anyos sa suspect may galit daw sa ina ng biktima. Bataan hindi na angkop para sa pagpapatakbo ng nuclear power plant ayon kay Governor Garcia. At sangguniang panglungsod ng San Fernando, Pampanga, pabor na gawing state college ang City College of San Fernando, Pampanga. Magandang araw, ako si Jody Dizon Mercado, taga rito kasama nyo para sa CLTV News. At ito, oras na para sa mga may init na balitang Central Luzon nitong nakarang linggo. Isang 16 anyos sa babae ang nasa kustodiya na ngayon ng mga otoridad matapos umamin na siya ang nasa likod ng pagkamatay ng 2 taong gulang na lalaki sa Concepcion, Tarlac. Batay sa investigasyon, matagal ng kaalitan ng suspect ang ina ng biktima, kaya umano na pagbalingan nito ng galit ang kalunos-lunos na bata. May exclusive report si Paulo G. Santos. Ito ang nakakapanlumong tagpo ng pamilya Castro nang matagpuan ang nawawalang 2 taong gulang na si Baby Axel dito sa barangay Green Village, Concepcion, Tarlac, umaga nitong Huwebes, November 24. Miyerkules pa ng hapon nang mawala ang biktima at naipanawagan pa sa social media. Hindi sukat akalain ng pamilya Castro na ang 16 anyos na kapitbahay pala nila ang di umano'y tumangay at pumatay sa musmos na si Baby Axel. Kwento ng lola ng biktima na si Regina Evaristo, sa kanya ipinagkatiwala ang apo dahil maghapon na nagtatrabaho ang mga magulang nito. Kisap mata lamang umano ang mga sandali nang masalisihan sila ng salarin. Itang pangulakang manuyang may pepaluban ni mami along nga kini. Kahit umulan pa sa bayo ata nga po. Waling nga po. Itang babae nga ito, kaya di emiya ka rin. Ang kain minuli yo. Kuya ako malakwang kuketam ating maagtinda kita. O makayarap ko, lana kaya manikit aluan taong linog ken. Na anong oras to? Alas 2. Napon alas 2. Ang kain, niyang lungob ya, magbalik yan pa sa bayo. Balika na ako rin. Okay. Ang kain muli ko, uling nga po ko, muli na ako patuturan kita nga po sa guli magbiladya ako. Ang kain, das na kaya nga po ko, ausang ke Axel na akong Axel, alayo. Para mailigaw ang atensyon ng mga naghahanap kay Baby Axel ay nagawa pa umano ng sospek na magsinungaling at pinalalabas na wala itong susi ng bahay at hindi ito makapasok. Kilong dakwan, ala ko susiya, no? E kumilog babae kembale, miya ng babae ngayon. Kung init, naman mamangang kitang magtinda kita. Panorder na pangulam yan pa kanane, uling sabihan na yan, milog kembale. Kanyang kanyang magbalik yung muli at inyang darala susi. Sa mga puntong ito may pagdududa na raw sila na nasa kapitbahay lamang ang paslit. Madaling araw ng Huwebes ay saglit na narinig anya nila ang pag-iyak ng bata. Dandaman dere nga po ko. Ang puwetang ima, ilisel. Gagagay nga nak. Mula yiyangan akong po yung asawa na ito kini, luban de kini. Ang kai. Anong oras to? Ako ba, magabak na. Magaba ka na. Okay. Siguro mga alas 4 kaya alas 3 kanyang Damdaman din pong gagaga. Si Shoy na. Dintandi. O ni kay bigla yung tinok ng anak. Ngayon na pala susumpalanin ba son? Pinagplanuhan ang pagpaslang kay Baby Axel. Ito naman umano ang inamin kalaunan ng sospek kasunod ng mismong paglantad niya na nasa loob ng kanyang kwarto ang nawawalang bata. Nagpakita siya ng bola.
Itong batang biktima kasi mahilig sa bola. Ngayon, nung punta dun sa bahay, nung pagpasok sa loob, umiyak yung bata dahil siguro gustong lumabas. Pinigilan ng suspect and then tinakpan niya ng unan doon sa sala mismo ng bahay nila. Sala ng bahay ng suspect. Nung tinanggal niya yung unan, hindi na gumagalaw yung bata. So dinala niya doon sa kwarto niya. Tinitignan din ngayon ng PNP ang posibleng partisipasyon ng mga magulang ng sospek sa krimen. Pero depensa umano ng ina ng sospek, patay na si Baby Axel nang matuklasan nilang itinatago ito ng kanyang anak. Tinitignan nga namin kung paano silang papasok as accessories to the crime. Kasi dahil 2 kwarto lang yung kwarto ng bahay nila at maliit lang yun, tapos sala. Kagabi tulog sila doon. Ang sabi nitong nanay nung suspect is nagtaka raw siya, yung anak niya na 16 years old, yung suspect, is natulog doon sa kwarto niya. Hindi natulog doon sa kwarto niya. Which is usual na ginagawa niya, matulog doon sa kwarto niya mismo. Pero kagabi hindi siya natulog doon sa kwarto niya. So ibig sabihin yung body yung katawan ng biktima is andun sa kwarto niya. Malinaw din umano sa investigasyon na natuklasan nila ang labi ni Baby Axel dahil na rin sa pag-amin ng sospek. According dito sa nanay yung parents nitong biktima, sumigaw daw yung suspect na si Axel andito sa kwarto ko. Sumigaw daw sila na gano'n. So pumunta sila doon sa area. Hanggang hinahanap daw nila doon kasi medyo madilim sa kwarto. Hanggang makita nila yung katawan ng biktima. So galing din doon sa suspect yung info. Maituturing din daw na person of interest ang ina at stepfather ng sospek at posibleng maisama sa mga kakasuhan sakaling ma-establish ang kanilang pagkukulang. Ayon pa sa PNP, may matinding galit ang sospek sa ina ng biktima. Hindi lang natin masabi muna sa ngayon kung ano yung naging cause talaga ng anger niya. Although may nakuha tayong information na meron silang alitan ng nanay ng bata through social media, sa Facebook, gano'n. Samantala, taliwas sa sinasabi ng sospek, hindi naman kumbinsido si Lola Regina na ang pagsuklob ng unan lamang ang ikinamatay ng apo dahil sa tama umano nito sa ulo at mga nakitang bugbog sa katawan. Base ho sa mga eyewitness ho dito, mga kaibigan, dun ho sa kwento, ang binabanggit ho nila, hindi lang ho basta malambot na bangkay ang nakita ho nila, kundi may mga bugbog daw sa katawan. Marami. Yan ho ang kwento. Dito sa likod, may itim na itim dito yung apo ko. Yun ho ang definition. Saka dito. Opo. Saka dito. Gabi na nang matapos ang extrajudicial confession ng sospek na binalangkas naman ng Public Attorney's Office o PAO sa Concepcion, Tarlac nitong November 24. At isa rin umano sa rekomendasyon ng legal counsel ng sospek ay sumailalim sa medical examination gaya ng drug test ang sospek upang masiyasat ang kanyang kondisyon. As of November 24, nananatili sa istasyon ng PNP sa Concepcion, Tarlac ang sospek at ang ina bago pa mailipat sa pasilidad ng DSWD. Ako si Paulo G. Santos, taga rito, kasama nyo para sa CLTV 36 News, atin to. Hindi na raw angkop ang lalawigan ng Bataan para sa pagpapatakbo ng Bataan Nuclear Power Plant o BNPP higit 40 taon matapos itong maitayo sa bayan ng Morong ayon kay Governor Joet Garcia. Ikinatuwa raw ng opisyal ang hakbang ng national government na pag-aralan ang lahat ng opsyon sa posibleng pagbubukas ng BNPP. Ngunit marami na rin umanong mga pagbabago sa lalawigan sa nakalipas na 4 na dekada na maaaring hindi na angkop para sa isang nuclear power plant. Git ni Garcia, kailangang suriin kung maaari pang gumana at mapanatili ang operasyon ng isang 40-year-old nuclear power plant. Kailangan din daw isaalang-alang ang mga kritikal na pasilidad sa lalawigan, gaya ng coal power plants, Bataan Oil Refinery, economic zones at government arsenal. Paliwanag ni Garcia, kung magkakaroon ng problema sa operasyon ng BNPP, magreresulta ito sa pagsasara ng mga kritikal at pribadong pasilidad sa Bataan at tiyak na malaki rin ang magiging epekto nito sa bansa.
Dagdag pa ng gobernador, kaysa umano paanda rin ng BNPP, i-convert na lamang ito bilang cloud computing data center facility kung saan maaari itong mag-iisa sa pinakamalaki at pinakamahusay na data center gamit ang mas kaunting enerhiya sa hinaharap. Isang resolusyon ang ipinasa ng Sangguniang Panlungsod ng San Fernando upang ihayag ang kanilang pagsuporta sa planong gawing State College ang City College ng syudad. Pabor daw ang mga miyembro ng konseho na mabuksan ang paaralan sa higit na mas maraming estudyante mula sa loob at labas ng San Fernando. Yan ang balitang ihahatid ni General Lumbang Parungaw. The position of the Sangguniang Panlungsod is we support, no, because we know mas maraming makikinabang, no. Yung doon sa pride natin as Fernandinos, sabi ko the foundation is the City College at pride yan ng bawat Fernandino. Ito ang opisyal na tindig ng Sangguniang Panlunsod ng Siyudad San Fernando sa House Bill 4985 ni Pampanga 3rd District Representative Aurelio Dong Gonzales na naglalayong gawing State College ang City College of San Fernando. Makikita ito sa Resolution number 2022-104 ng Committee of the Whole ng Konseho. Ito ay unanimously approved nito lamang November 15. Ibig sabihin, pabor dito ang 10 city councilors, ang presidente ng Association of Barangay Captains at ang presidente ng Sangguniang Kabataan Federation. Ayon kay Vice Mayor BJ Lagman, marami silang kinokonsiderang mga salik bago mabuo ang desisyon. Isa sa mga ito ang ma-institutionalized ang kolehiyo ng syudad at mawala ito sa kontrol ng local chief executive upang kahit sino ang maupo sa katungkulan ay maging sustainable o tuloy-tuloy daw ang operasyon nito. Kung malilimitaho tayo doon sa what we have locally, sources, malilimit din yung growth and development of the city. Plus the fact, it is under the discretion of the local chief executive. So kung ano ho ang magiging lilitaw na prioridad ng ating LCE, doon mapupunta yung mga pondo. No? Term more sustainable kasi in terms of infra, no? Pwede tayong taon-taon naghihingi ng allocation doon sa operations na will be coming from the national, no. Malaking kabawasan din daw sa gastos ng syudad kung ang national government na ang magpopondo sa operasyon ng City College. Taon-taon ay nasa mahigit 70 million pesos daw ang inilalaan na pondo ng city government para sa naturang kolehiyo. The funds intended for the City College, we can utilize them for other social services. And hindi ho birong amount, no. Currently, we're talking about around 73 million or 78 million per year. Hindi ko ho sinasabing savings at sayang tong perang to. Sinasabi ko lang, we need to maximize our resources, what we have now. Para nga ho, pag fully implemented na itong Mandanas ruling, established na, no, itong ating State College. Samantala, isa sa mga konsiderasyon ng ilang stakeholders ay hindi na magiging prioridad ang mga estudyanteng Fernandino kung ito ay magiging state college. Hindi naman daw ito nakikitang problema ni Vice Mayor Lagman. And doon sa usaping kapag pag state college sa everybody can yes, of course, that is true. But for as long as the requirements are being met ng isang individual na bata at kaya pa nung quota, no, as part of the inclusiveness of the development and progress of the city of San Fernando and the governance, I think no Filipino must be deprived of the privileges, no. We are part of the nation building sa mga ganitong bagay, no. We are part of it. We just don't hindi lang yung sarili nating kapakanan ang tinitingnan natin. Sa kabilang banda, patuloy naman daw ang konsultasyon ay sinasagawa ng lokal na pamahalaan at ng City College bago maglabas ang kanilang opisyal na pahayag ukol sa panukalang batas. Ako si Jana Lumbang Parungaw, taga rito. Kasama nyo para sa CLTV 36 News, atin to. Sa pagbabalik ng CLTV 36 News,
Pampanga, nanatiling top producer ng tilapia sa bansa. Pagpapataas ng produksyon sa Central Luzon, tiniyak ng BIFAR Region 3. Pagbibigay parusa sa puneraryang di magre-release ng bangkay hanggat di bayad ang serbisyo, tinutulan. At 100 million pesos sa pondo, inilaan na ng DPWH para sa engineering intervention kontra landslide sa Arayat. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita nitong nakaraang linggo. Nagbabalik ang CLTV 36 News at sa iba pang mga balita. Nananatiling top producer ng tilapia sa buong bansa ang Pampanga batay sa mga datos noong 2021. Tiniyak naman ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Region 3 na higit na mapapataas pa ang produksyon ng nasabing isda sa buong Central Luzon sa mga darating na panahon. May detalye si Paolo G. Santos. Tinalakay sa National Tilapia Dialogue ang komprehensibong roadmap ng tilapia industry sa bansa Miyerkules nitong November 23. Ginanap ang nasabing aktibidad dito sa siyudad ng San Fernando, Pampanga na dinaluhan naman ng mga regional officials ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BIFAR at ng mga tilapia growers. Kung in this dialogue, magiging value chain approach yung ating gagawin dito dahil of course recognizing Central Luzon as the tilapia capital of the Philippines. So naglalaro kasi yan ng from 50 to 57% ang contribution natin sa national production. And so happen also that the focal person si Ma'am Jude Danting ay siya din ang head ng Nueva Ecija, yung sa BIFAR Muñoz, yung sa ating station na siya yung facility para doon sa pagdevelop ng mga broodstock para dito sa tilapia. Sa datos ng Philippine Statistics Authority nitong taong 2021, nananatiling top producer ng tilapia sa buong bansa ang Pampanga. 46.9% ng national tilapia production ang galing sa naturang lalawigan. Katumbas ito ng higit 131,000 metric tons. Pangalawa naman sa pwesto ang Batangas na may 15.8% shares sa national production o katumbas naman ito ng 40,000 metriko tonelada. Sinundan ito ng Laguna, Pangasinan, Maguindanao, Camarines Sur, Isabela at Nueva Ecija na nasa top 8. Ayon kay Director Willie Cruz ng BIFAR Region 3, tiyak na mapapataas pa ang produksyon ng tilapia sa rehiyon at maging sa buong bansa kung matutugunan ang mga problemang kinahaharap ng tilapia industry. Of course, ang nakikita natin dito is yung ma-meet natin kasi nag-set tayo ng growth increase as far as production. So 3% per year, yun ang target ng sa roadmap. And of course, ma-address natin yung mga problema like sa modernization, disease prevention, and of course yung yung magkaroon tayo ng mga alternative materials to reduce the production yung sa feeds. Nasa 80 pesos per kilo ang farm gate price ng tilapia sa Pampanga. Sa patuloy na paglakas ng industriya, kasama na rin umano sa roadmap ng BIFAR ang makapag-export at makapag-develop pa ng iba't ibang produkto mula sa nasabing isda upang mapagkunan ng protina ng mga Pilipino sa murang halaga. Paolo G. Santos, taga rito kasama ninyo para sa CLTV 36 News. Atin to. Hindi raw pabor ang samahan ng may-ari ng mga punerarya dito sa Pampanga sa panukalang parusahan ng funeral parlors na mangho-hostage ng bangkay dahil hindi pabayad ang kanilang serbisyo.
Oras na may sa batas raw kasi, malaki raw ang magiging epekto nito sa operasyon ng kanilang mga negosyo. May detalye si Paulo G. Santos. Isang mabigat na hamon daw ngayon sa mga nasa industriya ng funeral services ang panukalang parusahan ng mga puneraryang hindi magre-release ng bangkay hanggat hindi bayad ang kanilang serbisyo. Ito ang House Bill number 1292 ni Makati City Representative Luis Campos Jr. Bukod sa 3 hanggang 6 na buwang pagkakakulong, posibleng mapatawan pa ng 50,000 pesos na penalty ang mga may-ari ng puneraryang mapapatunayan na hindi nagre-release kaagad ng bangkay dahil sa walang pambayad. Kaya naman nitong Biyernes, November 18, nagpulong ang mga miyembro ng Pampanga Funeral Association o PFA sa bayan ng Santo Tomas upang maibalangkas ang kanilang posisyon kaugnay ng House Bill 1292. Nagkipag-coordinate na kami, nagkaroon kami ng petition of letter together with the Federation regarding sa mga isinusulong na batas ni Congressman Campos na kami hindi sumasang-ayon dun sa sinusulong niyang batas. So, meron kaming petition letter in the whole Philippines na may punerarya na kami po ay makikipag-usap para hadlangan ang pinapasang batas po ni Congressman Campos. Bakit ho? Kasi parang ang nangyayari masyadong affected kami doon sa sinusulong niyang batas na kami pa yung makukulong. Paliwanag ni Luciel Yumul, presidente ng PFA, dehado sila sa panukalang batas at maaari pa itong maabuso. Ang mangyayari kasi niyan, kung papasa yung batas na yon, parang tinuturuan natin yung mga tao o especially the indigent family na umasa na lang sa gobyerno. Kasi kahit hindi sila magbayad, meron silang karapatan na mag-complain at kunin yung patay even though naservisan na ng funeral. So, yun naman usually sa mga indigent family, sinasagot naman ito ng munisipyo. At ang mahirap dyan, maabuso. Suportado naman ng National Federation of Mortuary Stakeholders Incorporated o NFMSI ang posisyon ng PFA hinggil sa issue. Ayon kay NFMSI President Jojo Flores, hindi na ikonsulta sa kanilang hanay ang naging pagbalangkas ng panukala. Hindi po wala pong consultation no? So yun po ang nais namin gawin. Ipresenta po yung National Federation para po maging resource po nito ni Congressman para mas maging maganda po yung binubuo niyang konsepto sa bill. Nais din daw ng grupo na idulog sa Kongreso ang tila pagkumpetensya sa kanila ng ilang mga local government units na nagtatayo ng sariling funeral services para sa mga indigent. Makatulong, mag-complement sa LGU. Kami mismo meron po kami pwede mag-offer ng mababang service. No? Ito ho yung gusto namin na i-offer sa mga LGU para naman po hindi na kinakailangan makipagkompetensya po sila at sa mga punerarya. Kasi once po na ginawa po yan, no? Nakita na namin sa ibang lugar yan na yung mga LGU nagkakaroon ng services, the funeral services, marami pong kasama namin sa industriya yung nagsasarado na po dahil sa epekto po na yan. Ayon sa ilang miyembro ng Pampanga Funeral Associations, kailangang protektahan din ng pamahalaan ng kanilang sektor, lalo na sa usapin ng fair competition. Na po, tatamaan yung mga kaming funeral industry kasi siyempre magkakaroon, unay na puntahan ng mga tao yung LGU. Pero ang problema naman doon, kaya-kaya po ng LGU na ma-maintain yung ibibigay nilang mga serbisyo dahil siyempre marami ding ibang mga kailangan gawin yung gobyerno, hindi lang sa funeral, sa health, sa mga tao. Kami may karapatang magserbisyo sa amin. Marami po kasing mga pamilya na gustong magpa-service sa amin, yun nga lang, nawawalan sila ng choice. Nawawalan po sila ng choice na makapili ng punerarya dahil meron iilan lang na tutugunan ng gobyerno. Ilang punerarya lang ang na bibigyan ng pagkakataon. Nga po ang masakit doon sa pinapasang inaanong batas ni Congressman Campos. Ako po, nararanasan ko nga po, kung minsan hindi man ako nababayaran, pero naipapalibing ko po.
Samantala, sa tala ng Commission on Population and Development, umabot sa higit 879,000 ang bilang ng mga Pilipinong nasawi noong taong 2021. Higit 105,000 sa bilang ng mga ito ay sanhi ng COVID-19. Ako si Paulo G. Santos, taga rito, kasama nyo para sa CLTV 36 News, atin to. Naglaan ng opisyal na 100 million pesos na pondo ang Department of Public Works and Highways o DPWH para sa binabalak na engineering intervention kontra landslide sa Mount Arayat. Itong naging resulta ng pagkikita ni Pampanga Governor Dennis Delta Pineda at iba pang opisyal ng lalawigan kay DPWH Secretary Manuel Bonoan nitong Lunes, November 21. Matatanda ang 300 million pesos ang orihinal na pondong hinihiling na i-release ng LGU. Ayon kay Pineda, kasama nito si Congressman Don Gonzales na humingi ng pondo upang makapaglagay ng barrier sa bundok Arayat nang sa gayon ay maiwasan ang mga rock slide o landslide dito. Una nang sinabi ni Pampanga Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office Chief Angie Blanco na kailangan ng isang intervention sa naturang lugar. Sumang-ayon naman si Bonoan dito, kaya naman isang quick fix muna raw ang isasagawa upang masigurong kaligtasan ng mga nanirahan sa landslide-prone areas. Arayat, no? And it's going to be a problema talaga yung nakita namin dito. But sabi nga natin, there are several ways to address the problems. Magkakaroon po tayo ng quick fix kaagad kasi we don't want to exacerbate the situation, lalong-lalo na pagdating na naman ng tag-ulan next year. So sabi namin, magkaroon ng quick fix muna. And then we will be looking at a more permanent solution. Now, itong quick fix is actually to parang maharangan kaagad yung pagbaba ng mga debris, lalong-lalo yung granular materials na nakaka-apekto dito sa may baba, dito sa may San Juan Banyo, lalong-lalo na po doon sa maapektuhan. We don't want to yung endanger yung mga tao doon. So, yun po ang gagawin namin kaagad-agad. So dito sa DPWH, sabi ko dun sa mga tauhan natin, to start yung paggawa ng quick fix kagad-agad so that dapat mailagay na natin before the onset of the rainy season. In the same manner, marami po kaming pinag-usapan tungkol dun sa mga other interventions kasi kailangan hindi lang naman sa infrastructure ito, kailangan din yung social at saka environmental issues that also need to be addressed dito po sa problema ito. Thank you, sir. Thank you po. Sa pagbabalik ng CLTV 36 News, Laos Group Chairperson and CEO Lisette Laos Velasco tinanghal na Woman Entrepreneur of the Year 2022. Mga pulis tutulong na sa pagmamando ng trapiko sa Jasa. At game show sa klase habang nag-review ang mga estudyante, kinaliwan ng mga netizens. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV 36 News. Nagbabalik ang CLTV 36 News at sa iba pang mga balita. Napili si Laos Group of Companies Chairman and CEO Lisette Laos Velasco bilang Woman Entrepreneur of the Year 2022 sa katatapos na lamang na EY Entrepreneur of the Year Philippines Awards. Ang naturang pagkilala ay binibigay sa mga negosyanteng may malaking kontribusyon para sa higit na ikauunlad ng ekonomiya at lipunan.
Higit nating kilalanin ang woman entrepreneur ng taong ito sa ulat ni JM De Jesus. Kinilala bilang Woman Entrepreneur of the Year 2022, si Lizette Laos Velasco, ang Chairman and Chief Executive Officer ng Laos Group of Companies o LGC. Nanggaling ang naturang pagkilala sa Entrepreneur of the Year Philippines Awards, isang taunang programa na nagbibigay parangal sa mga negosyanteng may malaking ambag sa pag-unlad ng ekonomiya at lipunan. Sa taong ito, isinagawa ang awarding ceremonies sa Grand Hyatt Manila Lunes, November 21. Kwento ni Laos Velasco, malaking bahagi ng mga kaalaman sa pamamalakad ng negosyo ay nagmula sa kanyang humble beginnings. I think for some who have been in the Laos Group, they remember probably we were in high school then, na kami ni Kuya Con, we were doing summer jobs in the Laos Group. No? And I think one of them is actually having to be assigned in our gasoline station. So I was a cashier, then Kuya as a gasoline boy. Bagamat anak ng yumaong Laos Group founder at countryside development champion na si Levy P. Laos, hindi umuno ito naging dahilan para hindi magsimula si Laos Velasco sa mababang pwesto at pag-aralan ng maigyang takbo ng trabaho. I think that gave us enough time and understanding of the business, that not everything is air-conditioned, that we have to really learn how it is really working in different facets of the organization to have a better understanding on what it truly is working. Taong 2004, naging Chief Operating Officer at Managing Director ng Laos-owned Global Cars Philippines Incorporated o GCPI si Laos Velasco matapos buksan ng kumpanya ang ikatlong dealership ito sa Dagupan City. Patuloy na lumawak ang kumpanya sa ilalim ng kanyang pamumuno. Ang hindi inaasahang pagkawala ng kanyang ama noong April 2019 ang isa raw sa pinakamahirap na pangyayari sa kanyang buhay. I've always said this every time. I will never be able to fill up his shoes. They're too big to fill. So I just have to take everything in baby steps and achieve whatever I can achieve. Ngayon, si Laos Velasco na nagpapatakbo ng lahat ng 65 dealership ng Laos Group of Companies kasama ng kanyang mga kapatid. Sila na rin na nangangasiwa sa magkakaibang mga business unit ng Pampanga-based conglomerate. At bagamat dominado ng mga kalalakihan ng automotive industry, ipinagmamalaki ni Laos Velasco na handang magbigay oportunidad sa lahat ang Laos Group sa ilalim ng kanyang pamumuno. It's about time that we have to, break that glass ceiling on just knowing what you can do and what you cannot do. I think regardless of what industry one is actually representing, it's important that we have to be very inclusive and giving equal opportunity for all. Ang natanggap na parangal ay hindi umano niya makakamtan kung wala ang kanyang pamilya at empleyado ng Laos Group of Companies. Emosyonal na nagpasalamat si Laos Velasco at iniaalay niya umano ito sa lahat ng tao na naging parte ng tagumpay ng LGC sa loob ng 45 taon. It's really for LPL, my mom and my siblings and everybody, kayo, na nagtatrabaho sa Laos Group. Sa inyo lahat at saka mga customers. Ayon kay Laos Velasco, ipagpapatuloy ng LGC ang kanilang pangako na maghatid ng world-class customer care and service para sa lahat. Samantala, isa rin si Laos Velasco sa mga finalist ng The Entrepreneur of the Year Philippines 2022 Award kasama ang 17 pang mga nominado. Taong 2021 naman ang matanggap din ni Lizette Laos Velasco ang Ford Saluto Dealers Honorary para sa kanyang kontribusyon sa lipunan, pagkakawang gawa at serbisyo sa komunidad. Ako si JM De Jesus, taga rito, kasama nyo. Para sa CLTV 36 News, atin to. Handa nang tumulong ang mga tauhan ng Pampanga Police Provincial Office sa pagkamando ng trapiko sa siyudad ng San Fernando. Ito ang napagkaisahan ng Provincial Government LTO at PNP. Paraan daw ito para higit na mapaluwag ang traffic situation sa kabisera ng lalawigan. Narito ang report. Aakto na ang mga tauhan ng Pampanga Provincial Police Office upang makatulong sa pagmamando ng daloy ng trapiko sa Jose Abad Santos Avenue o JASA dito sa siyudad ng San Fernando, Pampanga. Ito ang naging resulta ng pagpupulong ni Pampanga Acting Governor Lilia Nanay Pineda, mga kinatawan ng Land Transportation Office Region 3 at ng Pampanga PPO.
Kahit hindi pa deputize sa mga pulis ay maaari silang umakto bilang enforcer dahil sa mandato ng batas ayon kay Land Transportation Office Region 3 Director Ed De Guzman. Mga pulis kasi nag-insist dahil example, mga involved in vehicular accident, kailangan ba daw na isyuhan pa ng TOP? Sabi ng pulis, ay hindi kami makakuha niya kasi hindi naman yung jurisdiction. Kasi po, wala kaming TOP, hindi kami deputized. Hindi kami authorized. No! Hindi! Sabi ko, let us define here. There should be a clear-cut definition of reckless driving, no? Actionable under the jurisdiction of LTO. Paliwanag pa ni De Guzman, isa sa sanhi ng heavy traffic ay ang kabiguan ng mga local government unit na magpatupad ng road clearing operations. Kabilang din sa mga contributing factor sa traffic situation ng lungsod ay ang rehabilitasyon ng kalsada at maging ang rush hour. Samantala, humingi naman ng pangunawa si City of San Fernando Mayor Vilma Caluwag sa mga Fernandinong natatraffic dahil sa serye ng road construction. Patuloy daw ang pakikipag-ugnayan ng city government sa pamunuan ng mga pribadong subdivision upang madagdagan ang mga alternatibong ruta. Ni tiyempo mo kasi na atintamong pagawang dalan kay syudad ne, especially kening bandang south ne, kay ngarap na ning Villa Barosa ne, kareng king Villa Barosa kening Dolores. So siguro may tungitang dahilan no ba't magka-traffic kasi dakalta na pemuklat dalan at very thankful ko kareng pong homeowners subdivision tamo, kareng homeowners association tamo na mag-participate la at sasawp la po kay pamangobyerno tamo kay ni sasawp la para po mabawasan ng traffic. Sakaling hindi umano maging sapat ang alternatibong ruta, itutulak daw ng city government ang number coding para malimitahan ang bilang ng mga sasakyan sa kalsada. Panalangin tayo po kanya nita pong king Mega World ining kining kaya Santo Niño na paninayan tayo naman po may buklat. Baka nita po atin tamong alternatibong rota ne po bakan ta po makadala la ring sakyan at mabawas in traffic. At in fact, may karon na pong time adjustments ne karen pong schools and malls. So lawenta mo po after na po kanyan din nung mayari la po kanya rin dahalan lawenta mo nung mag-improve ba o aliyo. So after all this remedy nagyawa mo matraffic pa rin yarining dalan matraffic pa rin. Pemuklat na lang andeng ganaganang possible rutang pwedeng dalanan matraffic pa rin. Alata na pong choice nung ipukpuk po itang color coding. Sa tala ng LTO Region 3 as of October 2022, aabot sa 152,913 ang bilang ng mga rehistradong four-wheel vehicle sa buong Pampanga. 5,810 naman ang mga trucks, 620 ang bus, at 855 ang trailer trucks. Pinakamarami naman ang bilang ng mga motorsiklo sa probinsya na nasa 280,000. Paolo G. Santos, taga rito kasama ninyo para sa CLTV 36 News. Atin to. Patok ngayon ng kakaibang pagre-review ng mga estudyante sa isang paaralan sa siyudad San Fernando, Pampanga. Nagmistulang game show kasi ito, kaya enjoy na enjoy ang mga mag-aaral. Kaya silipin naman natin ang masayang eksena sa classroom sa ulat ni JM De Jesus. Are you guys ready? Mistulang isang game show sa telebisyon ang setup ng classroom na ito sa siyudad ng San Fernando, Pampanga. Kompleto kasi ang mga equipment at props gaya na lamang ng mga monitor at telebisyon. Ang patok na pakulo, bahagi ng paghahanda para sa periodical test ng mga grade 7 at grade 9 students sa St. Vincent of Quiabaon Integrated School. Kwento ng MAPE teacher na si Clinton Miguel, naisipan niyang gawin ito dahil madalas inaantok ang kanyang mga estudyante lalo na't oras ng siesta ang kanilang klase.
Unang-una sir, dahil alam naman po natin na yung mga student po natin ay 2 taon na nasa bahay lang. So instead na i-review ko po sila dun sa traditional na way na nire-review ko sila, why not na gawin na game show yung kanilang pag-aaral para mas exciting, at the same time mas tatatak po sa kanila yung mga questions na makukuha nila dun sa aming game show na ma-apply nila sa kanilang exam. 6 na taon na umano nagtuturo ang 28 anyos si Teacher Clinton. Ganito raw talaga ang kanyang estratehiya upang gawing enjoyable ang bawat klase. Actually, ang tawag po doon ay gamification, and matagal na po itong strategy. Actually, nung first year of teaching ko pa po, ginagamit ko na po to. Ang kaibahan nga lang po ngayon, talagang pinabongga ko siya ng konti at talagang pinafeel ko sa mga bata na talagang nasa game show po sila. Para at least yung environment nila parang nasa classroom pa ba ako? Talagang yung mga monitor ko, yung mga tablet, lahat po ng resources na pwede kong gamitin talagang ginamit ko po. Para yung mga bata, mahiba po yung kanilang pakiramdam. Tuwang-tuwa naman ang mga mag-aaral dahil epektibo raw ang ginagawa ni Teacher Clinton upang makapag-review. Sobrang saya po, lalo na po yung mga klase ko. Kasi po, kami po ay lalong natututo at madami pong mga nalalaman. At nang lumabas ang resulta ng mga exam, halos naka-perfect po kami sa mga test kasi dahil po doon sa review namin. suportado naman ng principal ng St. Vincent of Quiabaon Integrated School o SVQIS ang estilo na pagtuturo ni Teacher Clinton. So iba ang dating ko diyan kasi talagang sa akin positive 'yan. O sir, tingnan natin kung ano magiging epekto sa mga learners natin 'yan. Titingnan natin kung sila ba'y sasagot kapag nagtanong ka na do sa quiz bee mo. So talagang sabi ko, go ako diyan. Gusto ko 'yan. Masaya 'yan. Masayang-masaya naman daw si Teacher Clinton dahil naging epektibo at na-enjoy ng mga estudyante ang kanyang ginawang pagtuturo. Ang makapagbigay kaalaman daw kasi ang kanyang sinumpaang mandato. Po, yung pinaka-fulfillment po natin dito is makita natin yung mga estudyante ko na masaya at the same time natututo po. So hindi lang po sila nag-e-enjoy, at the same time marami po silang natututunan. Ako si JM De Jesus, taga rito, kasama nyo. Para sa CLTV 36 News, atin to. Sa pagbabalik ng CLTV 36 News, 21 kandidata ng Mutyaning Kapampangan 2022 nagpamalas ng talento sa pre-pageant night. At mga kandidata ng MNK 2022, buong husay na sinagot ang mga tanong ng media. Tela at obra mula Regions 1, 2, 3 at Cordillera Autonomous Region tampok sa Hibla ng Lahi Fashion Show. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV 36 News. Nagbabalik ang CLTV 36 News at sa iba pang mga balita, nagpatalbugan ng talino, talento at ganda ang 21 kandidata ng Mutyaning Kapampangan sa gananap na pre-pageant night nitong nakaraang Martes. Ang mga taga-suporta dumayo pa para manood, hindi magkamayaw sa pag-cheer para sa kanilang mga pambato. Silipin natin ang mga eksena sa MNK 2022 pre-pageant sa ulat na ito. Nagpatalbugan ng galing at nagpasiklaban ng ganda ang 21 kandidata ng Mutyaning Kapampangan 2022 sa pre-pageant night. Ginanap ang aktibidad sa SM City Pampanga Event Center Martes, November 22. Inirampa ng mga kandidata sa opening number ang kanilang mga green dresses na gawa ng mga Kapampangan designers. Hindi rin magkamayaw ang mga taga-suporta habang nagpapakilala ang kanilang mga pambato buhat sa mga bayan at syudad ng lalawigan. At malalang mapananampalataya daring memalan, paren din Santa Ana!
rin nagpahuli ang bawat isa sa ginanap na talent show na may tema patungkol sa pangangalaga sa kalikasan at kultura. May mga kandidatang kumanta, sumayaw sa saliw ng musika, at nagmonolog upang manawagan na bigyan pansin ang kulturang Kapampangan at ang pagpapahalaga sa kapaligiran. Nagkaroon din ng production number ang mga kandidata kung saan naging kapansin-pansin ang kanilang determinasyon upang masungkit ang korona. Masayang-masaya naman ang Pampanga Arts, Culture and Tourism Office o ACTO dahil matapos ang mahigit 2 taon ng pandemya, nabigyan muli sila ng pagkakataon na idaos ang mutyaning Kapampangan. First time after 2 years. And ang pinaka-significant po na talagang aasahan ay yung excitement ng mga beauty pageant aficionados. We are a country of beauty pageants and ngayon pa lang sa pre-pageant talagang punong-puno na po ang ating venue dito sa SM City Event Center sa Pampanga dahil ito po ay nagpapatunay sa excitement ng tao for these kinds of competition and these kinds of physically interactive competitions po. Para kay Randy Del Rosario, pageant organizer, ito na yata ang pinakamahigpit na laban para sa mga nagnanais maging mutyaning Kapampangan. Bonggang-bongga at naiiba. Dahil po ito ang advokasya po ng Arts, Culture and Tourism Office ng Pampanga na bigyang pugay ang arte at kultura sa ating patimpalak. So, expect po natin sa Coronation Night na ang tema po ng ating beauty pageant ay paying tribute to Kapampangan folklore. So, there's a storyline in the pageant and it will revolve around one of the daughters of Aring Sinukuan, Munag Sumala, the Goddess of the Dawn. So, expect po natin na fantastical, theatrical, magical, ethereal ang ating competition sa December 10. Nagbigay naman ng tips ang reigning mutyaning Kapampangan na si Rica David sa mga kandidata. My advice to the new breed of Kapampangan beauty queens is to always believe themselves. It might sound really cliche, but that's just how pageant works. Kapag naniniwala ka sa sarili mo, mas makakaya mo yung every challenge that pageant has. No? And to always enjoy the journey, to make memories with their co-Kapampangan beauty queens. Samantala, nakatakdang ganapin ang Coronation Night ng Mutyaning Kapampangan sa Brenzy Giao Convention Center, Ciudad San Fernando sa December 10. Mula sa 21 contestants, pipili ang judges na 7 finalists. It's going to be tough because from top 21 down to top 7 already. So they have to really do it well there. As the head organizer, I don't like long pageants, so I'm going to trim them down to 7. Ang kokoronahan ng Mutyaning Kapampangan 2022 ay mag-uuwi ng 100,000 pesos habang ang first runner-up hanggang 6th runner-up ay tatanggap din ng cash prizes. Ako si Liana Canilao, taga rito, kasama nyo para sa CLTV 36 News, atin to. Nagkaroon ng question and answer portion ang mga kandidata ng Mutyaning Kapampangan sa isinagawang media presentation matapos ang pre-pageant activities. Ilang kontrobersyal na tanong ang ibinato sa mga kandidata at matapang naman nila itong sinagot. Alamin natin ang detalye sa ulat ni Liana Canilao. Kasabay ng isinagawang pre-pageant at talent competition ng Mutyaning Kapampangan 2022, nagkaroon din ng press presentation ng 21 kandidata nitong Martes, November 22. Dito binigyan sila ng pagkakataong sagutin ang ilang katanungan ng mga miyembro ng local media. Kabilang sa mga naging tanong ay kung ano nga ba ang isang salitang Kapampangan na maglalarawan sa lalawigan. One Kapampangan word na apili ko na mag-best describe kang Kapampangan o kanako is Manyang Pukaki. Manyang Pukaki, uling ikatamong Kapampangan, Manyang Pukaki, tamo keng malasakit, karang aliwang tao. At ako po, ating ko pong Manyang Pukaking sikan alog. Uling balo ko at suko po, Kenny, ali kaya mo po dadalaning sarili ko. Nune, ing buong munisipalidad ko. Tinanong din ng mga kandidata kung ano ang kanilang gagawin sakaling maupo bilang mayor ng kanilang bayan o syudad sa loob ng 3 buwan. If I were to become a mayor for 3 months, the program that I would implement is sustainable
environmental waste. Because as a DOST scholar, I was able to present in DLSU Research Congress that I was able to innovate our rice straws coming from our agriculture, our palayan, knowing that Pampanga or San Luis, Pampanga is the prime agricultural municipality of Pampanga. And with our rice straws, we can innovate it to turn it to something that is very useful. Just like Naitanong din sa mga mutya kung ano ang mga programang nais nilang bigyang pansin ni Pampanga Governor Dennis Pineda. one thing that I would like the governor to pursue is actually my advocacy, and it is called environmental. And it is a combination of resolving environmental issues and mental health issues. Because I believe that our outer pollution is a reflection of our inner pollution. Therefore, we must go to the root of it. And when we take care of our environment takes care of us. And when we take care of our environment, we preserve our culture and heritage as well. Maliban sa mga usaping pamamahala at advokasya, nagkaroon din ng iba pang mga katanungan gaya na lamang ng kung paano ipakikita sa isang bulag ang kagandahan ng mundo. Bilang isang grupo sa hinaharap, isang bagay lamang po ang maaari kong gawin sa isang taong bulag. Ito ang ikwento kung ano yung mga bagay na nakikita ko. Naniniwala ako na ang binigay na kung ano man ang binigay ng Panginoon sa atin, kailangan natin ibigay ito sa iba upang makita ang ganda, ang tunay na biyaya na galing sa Diyos. Salamat po. Hiningi rin ng mga miyembro ng Pampanga Media ang kanilang opinyon pagdating sa same-sex marriage. Para sa akin, wala naman mali kung magmahal at di naman mapipigilan nila kung ano ang gusto nilang mahalin, kung ano mang uri sila, dahil ginawa din sila ng Diyos para magmahal at hindi. Sang-ayon naman ang ilang kandidata nang tanungin kung dapat bang payagan na sumali ang mga babae na ikinasal na at may anak sa Mutyaning Kapampangan. After that decision is I do support that decision because that's the essence of being a woman and being a beauty queen regardless of their age, their status, or if they're with their children. What's important is their purpose and their advocacy and their love for their community on what they can do here in our country. Ngunit ang pinaka-aabangan na tanong ng lahat ay kung pumapayag ba sila na sumali ang mga transgender women sa Patimpalak. Yes, I do agree that transgender women should also be allowed to join Mutyaning Kapampangan and actually any pageant. Pageants are a platform for women empowerment, and as a progressive society, we should know better. We should know that our biological genital part is not our gender identity. And as a part of the LGBTQIA+ community, I am a pansexual and I advocate for inclusivity. Thank you. Hi. First of all, trans women are women. We are all equally created by God, and we don't have the right to judge because only God can judge us. The first thing we have to do is to accept transgender women as women. It's simple as that. That's why the Soji bill should be equally implemented as early as now because it's everyone's rights. And it's high time that trans women get the attention that they deserve. It's high time that they shall be heard for their rights as women. Thank you! Ikinatuwa naman ng mga pageant fans ang naging pagsagot ng mga kandidata sa katanungan ng media. Ayon sa organizer ng Mutyaning Kapampangan na si Randy Del Rosario, hanap nila ang isang modern Filipina at Kapampangan na may angking ganda at talino upang maging mabuting ehemplo sa mga kabataan at kababaihan. Gaganapin ang finals night sa December 10 sa Brenzigao Convention Center kung saan kokoronahan na ang bagong Mutyaning Kapampangan. Ako si Liana Canelao, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 News, atin to. Ibinamalas ng mga piling designers mula sa Region 1, 2, 3 at Cordillera Autonomous Region sa hibla ng Lahi Fashion Show ang mga obra na gawa sa mga lokal na fabric at textiles. Bahagi ito ng huling araw ng North Luzon Travel Fair na ginanap sa Clark, Pampanga. Nagkaroon din ng mga performances
mula sa mga local artists bilang culmination activity ng 3 araw na fair. Narito ang report ni JM De Jesus. Nagsama-sama ang mga piling fashion designers mula Region 1, 2, 3 at Cordillera Administrative Region sa hibla ng Lahi Fashion Show na ginanap sa Clark, Pampanga, Linggo, November 20. Bahagi ito ng kauna-unahang North Luzon Travel Fair. Ipinamala sa nasabing fashion show ang mga natatangay at magagandang damit na likha ng mga talentadong designers ng North and Central Luzon. Binuo ang mga damit na inirampa ng iba't ibang mga modelo gamit ang mga local fabrics and textiles sa matatagpuan sa hilagang bahagi ng Luzon tulad ng Inabel Fabric ng Isabela, Binacol ng Ilocos at Cordillera Region at Sabutan ng Aurora. Makikita naman sa mga dinisenyong bag, kasuotang Filipiniana at iba pang accessories ang kakaiba at metikulosong mga patterns na nagpahanga sa mga dumalo sa aktibidad. Para kay Philip Dizon Torres, ang may likha ng kinilang Pidite Fashion ng Pampanga, magandang simula ito sa pagkakaroon ng kolaborasyon ng iba pang mga designer upang higit na maipakilala ang obra. And I've seen a lot of possibilities of these fabrics, no, na talagang nasa kultura ng iba't ibang probinsya. And ang maganda dito talaga yung parang nagsama-sama tayo, no? We unite, no? That's very important. If we unite, there's the strength, no? It's like the people, no? Hindi lang para sa ating lahat, di ba? Para sa ikaunlad ng ating kultura, ng ating mga produkto, and of course, ng Northern Luzon. Tayo muna yung... And then, next time daw, there's gonna be a big projects in Manila and we'll showcase, aside from it, international na. Ayon kay Director Carolina Uy ng Department of Tourism Region 3, swak na swak ang hibla ng Lahi Fashion Show sa tema ng North Luzon Travel Fair na Weaving Our Way to Recovery upang tulungan makabangon ng iba't ibang sektor ng turismo matapos ang panahon ng pandemya. You see, we have adopted the theme Weaving Our Way to Recovery. It's like a tapestry, ano? All the weaves of the Northern Luzon regions. It only symbolizes na it's like a metaphor na we are rising from the adverse effects of COVID-19. We're really trying our best to recover, and this is how we do it. So all the of course, it's also one way of enriching the culture, the Filipino culture, ano? Especially ito pong lahat ng ating mga yamang kultura na nandito sa parteng norte ay talaga pong ating ipinagmamalaki. Hindi naman nagpahuli ang iba't ibang opisyal at kawani ng DOT sa pagrampa sa red carpet. Paraan daw ito ng pagpapakita ng suporta sa kanilang mga fabric manufacturers at designers. Ang suot ko po ngayon ay gawa sa Batanes, gawa po ng isang Ibatan. At natutuwa po kaming ipahayag na ang gumagawa po doon, kahit nag-iisa siya, ay itinuturo po niya yung paghahabi sa mga kabataan ngayon. Pati po ang mga beads na gamit ko ay gawa po nila dahil meron po siyang kaakibat na kwento sa history ng province of Batanes. Masaya naman ang mga modelo dahil nagawa nilang irampa at ipakita sa buong mundo ang ganda ng likha at husay na talento ng kanilang mga karehiyon. It feels nice to wear something like this kasi syempre nabubuhay nga na naman itong kultura natin, and I'm grateful, nakakaganda ng loob na nakikita yung ibang tao na nakasuot ng Filipiniana wear in their indigenous style. Oh, it's definitely a huge honor, and I'm definitely very happy to be a part of this huge celebration because it doesn't just showcase, our artists, but it showcases the talent of the Pampangans. Patunay daw ang nasabing fashion show na kayang-kaya makipagsabayan ng mga Pilipino sa international scene dahil ang mga tela at mga produkto na gawa ng mga local designers at weavers ay hindi lang maggarbo kundi malaman ng kwento. Bukod sa fashion show ay nagkaroon din ng mga performances mula sa mga local artists tulad ng Samiweng Singers ng Ilocos, mga igorot performers at mga banda na gamit ang ilang mga katutubong instrumento. Ako si JM De Jesus, taga rito, kasama nyo. Para sa CLTV 36 News, atin to. At sa mga balitang nakalap ng CLTV 36 News, para sa karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages. Para sa Facebook at CLTV 36 Official and at CLTV 36 News. Sa Twitter naman, at CLTV 36, sa Instagram
at CLTV36 Official. Kung nais nyong balikan ang mga programa ng CLTV36, pwede nyo rin bisitahin ang aming YouTube channel na at CLTV36 Official at ang aming website na www.cltv36.tv. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 105 at sa ating 39 na cable partners. Kasamang buong pwersa ng CLTV36 News and Current Affairs, ako po si Jody Dizon Mercado, taga rito kasama nyo para sa CLTV36 News. Atin to. Maraming salamat po.